Jai! So ayan, nagpapalik naman yung Filipina couponer. Oh my goodness. So for today's vlog, isuturuan ko kayo kung paano ba gamitin ang iBota. But then, mag-coupon muna tayo mga Jai kasi super ganda ng mga deals ngayon. So ito yung first day of sale nila sa Kroger Store. O diba bongga? So yung kailangan mo lang gawin sa store na Etets kasi mega event sale nila mga Jai. Kailangan mo lang bumili ng 5 items kasi naka buy 5 save more $1 sila mga Jai. So kailangan mo talagang bumili at least 5 and up kasi kapag below 5 hindi mo hindi ka ma-qualify doon sa kanilang $1 na savings. So first item natin is itong ating Lipton tea. So, 149 siya mga Jai. Kasali siya doon sa pa-mega event nila. So, after $1 coupon, 49 cents na lang mga Jai. So, ito yung nakuha ko na coupon last visit ko dito na store na Etet. So, nagamit agad natin siya. Bongga, di ba? And next is itong ating salad dressing mga Jai, no? 299 siya mga Jai. May coupon ako na $2 off 1. And then, may offer sa iBota na $1. So, meaning, free na lang. O, di ba? And after that, pumunta ako dito sa mga sabon o panghugas, 99 cents. May coupon tayo na 50 cents off 1. So after coupon, 49 cents na lang mga Jai itong ating panghugas. Oh my God. Next is itong ating sabon panlaba. Char. So all pads siya mga Jai, no? 199. And mayroon tayong coupon na so off 1. So free na lang talaga siya mga Jai. O diba bongga, laking tipid talaga kapag may coupon. So, and then, pumunta din ako dito sa mga pa-shampoo. Sobrang daming mga sale ngayon ng shampoo. But then, ito talaga ang gusto ko mga Jai. L'Oreal Elvive. O, diba? $2.49. May coupon ako na $4 off 2. After coupon, 49 cents. O, diba? 49 cents halos lahat ng mga items. Bongga talaga mga Jai. And then, oh my goodness mga Jai. If mahilig kayong color ng mga hair nyo o pumunta na kayo sa store, Kroger Store o diba? Sobrang dami nilang mga hair color clearance ngayon mga Jai. And I think may coupon, ang coupon.com, so i-print nyo lang mga Jai. O diba? And then nakakita ako ngayon nito mga Jai din. May offer din sa iBota nitong mga Revlon. $1 when you buy 2. So dapat dalawa talaga din. Always double check the price tag and the barcode of the item mga Jai. Baka masilasihan. Char lang. So ito na lahat ang laman ng aking cart mga Jai. Mayroon akong 17 items and then ang total nito is around $60. Oh my goodness. Ang mahal na. Diba? 3,000 na yata ito mga Jai. If i-convert natin sa peso, 50 pesos. Diba, bongga? But then, hindi yan ang babayaran natin mga Jai kasi ipang babayad natin dito is ang mga coupon. So, ayan na. Napumunta na ako ngayon sa checkout and yung total natin is 63 and 9 cents. And after kong ma-scan yung card ko, 37. And then, after kong ma-scan lahat din ng coupon ko mga Jai, 1382. Oh my goodness. Na mga Jai, andito na tayo ngayon sa ating iBota apps. Oh my goodness. So as you can see naman dyan mga Jai, sobrang nakakalito talaga para sa mga newbie. Like me before, oh my God. Struggle is real talaga mga Jai that time kasi hindi ko alam paano to gawin. Kasi bili lang ako ng bili, hindi ko alam na kailangan mo pala sundin ang nakalagay dyan. May mga description kasi yung mga offer dyan mga Jai and kailangan mo siyang i-follow. And then, hindi ka din basta-basta bumili lang ng bumili kasi may limit din mga Jai. And then, may scanner pa. So, while andun ka sa store, kailangan mong i-scan yung item just to make sure na approve siya sa offer or di kaya qualified. Qualified is the right word para sa ating di ba? Char. Ay, naku, nagalibog naku aning unsa ko isulti mga Jai. Ay, pala itong Tagalog. Ay, sana all Bisaya na lang talaga. So ayan na mga Jai, no? So ganito yung itsura niya. Then may extra offer din yan sila mga Jai, like this one. $1 for 5 offers. So, matanggap mo yung $1 once na na-complete mo yung 5 offers sila mga Jai. So, be wise also kasi minsan mas madami yung hinihingi nila na offer and then yung amount is super liit lang. So, it's up to you kung sundin mo siya. But me, may mga offer din na kailangan kong elite ko like this. No? Hindi ko siya makomplete kasi out of na tayo, wala na tayong time.
So, ganyan siya mga Zay. So, dito muna tayo. So, open your apps. And then, ayan, as you can see mga Zay, may recommended retailers agad. Para makita mo agad yung store is ganito lang siya mga Zay. So, punta muna tayo sa Walmart. So, ito mostly talaga sa mga offer ng Ibotta is nasa Walmart mga Zay. As in, punta ka lang ng Walmart plus coupon o free na lang yung items. Ayan. Para ma-save mo yung offer is i-click mo lang yung plus sign dyan and matik na siya mga Zay. So, ayan. Para mapabilis yung ano nyo, scroll nyo lang din siya yung mga categories dyan. So, dito, punta tayo dito sa yogurt. So, yung yogurt mga Zay is wala siyang specific na brands or anything. So, good siya mga Zay if gumagawa ka or on your track sa inyong offer. Like yung napakita ko sa inyo na 5 offer for $1. So, good din siya mga Zay. Ayan. May mga ano lang siya. May mga ads. Kailangan mo siyang i-play. But anyway, it's okay mga Zay. So, ayan. Ayan, na-click ko na siya. So, sobrang dami nilang offer. And then, pwede din ganito mga Zay. Very easy. So, ayan. Search mo lang sa search bar yung mga items. Then, mag-pop out na if may offer. O, diba? May mga descriptions and everything dyan. So, basahin talaga natin yung description mga Zay. So, may limit of 5. And then, may mga exclude, something like that. Diba? And then, may scanner din mga Zay. Para ma-make sure mo lang na qualified pa yung item mo. Kailangan mo talagang i-scan mga Zay. Always ko talagang ini-scan yung items ko. Kasi ayaw kong magsisi sa huli. Char. So, ayan dyan. Diba? Machi-machi. And then ito din importante din to mga Zay. So as you can see dyan, available in store at so kailangan mo din yung malaman mga Zay kasi dyan ako na dati nagkamali kasi hindi ko tiningnan yung mga offer. Yung store na dapat doon lang na store mo bilhin yung item. Kaya kailangan mo talaga niyang click mga Zay para malaman mo kung qualified pa yung store na nabilhan mo dito. So ayan. 'Di ba? So na mga Zay, magre-redeem na tayo. If natatandaan nyo pa, yung original total ko talaga dito is $60 din down to $13.83 with tax na siya mga Zay ha. So after coupon yun and then dahil may offer sa Ibotta, so kailangan natin i-submit yung resibo. Kaya always keep your resibo mga Zay. Okay? Kasi yan talagang importante kay Ibotta. Kung wala kang resibo ay sorry na lang. Pwede mo namang i-link yung account mo but I prefer na hindi ko siya i-link. So, start na tayo mga Zay, no? So, press mo yung Ibotta apps and then hit mo yung redeem. And then mag-pop out yung mga store. Then, i-choose mo yung store na kung saan ka binili mo yung mga items mo. So, as then, medyo siya, mahaba siya, no? And then, pwede mo naman siyang i-search sa search bar. And then, yan na, mag-pop out na yung ganyan. So, kailangan mo nang picturean yung resibo mo. Make sure na lahat ng line is naka-green siya kasi perfect yan. Kapag may yellow, blurry yan mga Zay. So, hindi yan ma-accept ng Ibotta. Magkaka-issue ka. So, dapat naka-green. And if ever mahaba yung resibo mo, add mo lang yung section. Click mo yung add section and then mag-continue ka ng mag-picture again sa resibo mo. So, as you can see dyan mga Zay, picture lang. Selfie is life talaga dito sa Ibotta, no? So, ayan. After that is i-click mo na yung submit. So, ganyan lang kadali ang mag-picture mga Zay. So, pwede mo naman ding i-retake kung hindi ka pa kompensado sa mo. So, pwede mo siyang i-retake. Diba? So, ayan. After that, hit natin yung submit receipt and boom, mag-show up na dyan yung offer. So, dito, nagka-issue ako dito ng isang offer. Kaya, good thing is nagpakita to. So, verify more offer. So, i-click mo lang yung verify more offer na option doon. And then yan, i-click natin yung salad dressing mga Zay. So since 5 yung binili ko, so 5 din yung ilagay ko dyan na quantity and then scan mo lang yung barcode. So kailangan nasa sayo din yung product talaga. Scan natin 5 beses mga Zay. And then add offers and yan na. I-click natin ngayon yung
collect $6. Pack $6 mga jay ang nakuha natin. Imagine from 60 down to ano na lang $13 and then down to $7 na lang mga jay lahat ang nagastos talaga natin final out of pocket. Diba super bilis and easy lang gamitin yung Ibotta apps. And that's it. This is your Filipina Couponer. See you sa aking next vlog mga jay. Love ya. Bye bye.